Hi guys! Ngayon naman magluluto tayo ng kilayin Kapampangan. Isa ito sa linuluto pag fiesta. Pork shoulder, pork heart at lungs, at pork liver ang ating mga ingredients. Kinat ko na ng maliliit ang lahat ng ating mga karne at itong pork lungs at heart, aking itong gigilingin sa food processor. So ayan, nagiling ko na. Gigilingin ko rin ang maraming bawang at isang malaking sibuyas. Manggisa na tayo, sibuyas, then yung bawang. Gisa-gisa lang hanggang lumabas ang aroma. Kung gusto niyong maglagay ng maraming oil, pwede rin. Ilagay na natin ang pork heart at lungs. Gisa-gisa lang for about 2 to 3 minutes. Maglagay ng toyo, oyster sauce, liquid seasoning, vinegar. Ina-eyeball ko lang at titikman natin mamaya. Huwag muna nating haluin. Maglalagay din ako ng bay leaves at pamintang durog. So, ayan. Once kumulo na, pwede nang haluin. Ngayon, lalagay na natin ang pork shoulder para masingkot siya at aalisin natin mamaya. Dahil gagawin natin pulutok yung pork heart at lungs. Maglalagay tayo ng isang maliit na lata ng Reno liver spread, tapos haluin. Ngayon, pwede na natin alisin ang pork shoulders para mapulutok natin yung pork lungs at heart. So, ayan, pinapatuyo ko na or pinapapulutok ko na. Continuously hinahalo lang para hindi masunog. So, ngayon, pwede nang tikman kung tama na ang lasa. Since pulutok na yan, linagay ko ulit yung pork shoulder na aking inalis kanina at atin nang lulutuin. So, ayan, lalagyan natin ng konting tubig at ating tatakpan hanggang ito ay maluto. Then, after 25 minutes, lagay na natin ang pork liver at lutuin natin for about 15 minutes. Sandali lang maluto ito. Yun, so hinahalo ko. At takpan na natin. After 15 minutes, naglagay ako ng serrano peppers at aking hinalo. At naglagay din ako ng buo. So, ayan, luto na ang ating kilayin Kapampangan. Soli na po kayo, kain na tayo. Thank you very much for watching.